up mga kabungay? It's your boy, Lucky Boy. So, andito kami ngayon sa BALER. Diba? Andito sila ngayon sa BALER. Ang CDA. Yo, what's up? What's up? What's up, ketchup? Tayo kami. Catch us, guys, sa the recital ng All-Star Aurora. Ayan sila ngayon, oh. Ayan, oh. Kapatad-patad sila, eh. Let's go. Say hi, guys, sa vlog, oh. Say hi sa vlog, oh. Hi vlog is there. Hi vlog, welcome to my channel. Hi vlog, welcome to my guys. So, abangan nyo mamaya, doon kami mamaya, may rehearsal kami sa Ansay. So, sana manood kayo, ang CDA is nandyan. Sama namin si Gerald, Junior All-Star Aurora. Yo, it's a boy, Maki Boy. Yo, eto na guys, papakita ko na sa inyo yung rehearsal. Yo, what's up? It's your boy, Maki Boy again. So, nandito na kami ngayon sa Ansay. And dito na yung CDA. And ayan, ito na yung rehearsal. Bukas, panoorin nyo kami dito sa Aurora National Science High School. Ayan, dito kami mamaya. Ay, bukas. Nandun nila Aya. Charis. Oh. Yamaki. Bye! Oh, hi. Lagay ko na. Hello po. Uy. Harurut. Kamukha nga. Ay. Bye. So ayun guys, tapos na tayo sa unang rehearsal. May rehearsal pa tayo mamaya. Let's go! So, andito na yung mga CDA. Let's go! Let's go! Two wings. CDA ka ba? Let's go, let's go. Bakit? Alala. Ba, let's go, let's go. Dito tayo kakain. Sila pala, kami pala. Hi guys, ano kaya magandang ulang request? Ulang? Ano ulang? Ulang? Ako po si Natoy. Namahan naman siya. Oh, ayan. So, dito yung pinaka-paborito ko sa lahat, eh. Si Boss Jeremy. Guys, may nagnako yung sabaw. It's a boy! It's a boy, Jeremy! Maga kami. Umabot na kami ng ilang oras. 4. Una, wadi ka lang, hindi sila sumuli. Adi sinumuli sila, no? Tapos kabit-kabit na nila dyan, yung gulong na payos mo. Wadi, magdima naman sila din na hindi nila masasap. Yan, Ito pa kayo na ano. Ganito nila, adi siya parang nakasigap ka gini. Oh. Kasi wala rin nagbago o ginagano. Ayun, may nasadap. Ang ina kaya. Good morning, sunrise. Sabi niya, pag natulog pa kami. Tulog yan. Nakuha ako ng ano. Di ba? Hindi talaga makalimutan. Masaya na kami. Kumain kami. Wadi, for the direct reklamo si Bakla. Wala sa mga hotdog. Ito ginawa nung may-ari. Baka naman di kayo nag-toothbrush. Ay, bakit? Speechless talaga ako. Di ba kayo? Nasa Nikki. Tapos kayo naman. Kadang ako ulit. Ay, tumagi talaga ako hindi ako nanganginan. Hindi ko gano'n ka lang maganda. Hindi ko yung makita talaga di siya maganda. Kung hindi may nagbigo. Yung tawa ni Kay. Ayan, attitude sila ngayon. Paggal na nga ni Kay attitude. Tuwa pa ako dun sa may ano, pag kukuha daw ng sabaw. Oo lang. Sabi ko, ate sabaw pa nga po. Hindi, baka mo kanina na dahil kasama ang book. Dalawang beses kasi ako na ganyan. Ate, sabaw nga po. Hindi,
Nasa kusina na. Ay, maginig. Pumasok sa kusina. Pumasok sa kusina. Sabi niya, Hindi ka makatawa. Inamakal ka. Ano para sa sabaw? Inamakal din sa tayo kusina. Sabaw pala yun, sabaw. Bad trip lang talaga kami doon sa kabinado kami na. May sabi. Patawag po kayo. Oh, ayun yung mga CDA. Hi kayo guys, hi. Oh, remembrance. Oh, ano ulam nyo? Pinakbet. Alamaki, Ichiboy, Maki. Itchy boy. Sino pa hindi kumakain doon? Ay, wala na. Ayan, oh, wawa naman yung mga bata. Uy, ba't nandiyan ka sa hagdan? Tsaka ng conditioner, pwede na itong shampoo. Bakit ang tsaka ng hair ko? Ako dry. Hindi ko yung tsaka ng conditioner. Ano masasabi niyo sa luto ni Itcha Boy? Solid. Itcha Boy. Ay, nasa ulit yun naman, no? Alaplayan, Alaplan po. Alaplayan. Posible. Hindi, masarap po yan. Masarap po yan. Tsaka masarap po yung danong po. Pakita doon, Pogi. Asan yung Pogi? Popogi! Pakita mo yung Popogi. Popogi! Wow! Popogi! Kala mo magaling sa camera. Hey kayo, kaway kayo, bebe, kaway. Kaway kayo, kaway. Dala mo na kita. Kaway kayo mga pogi, kaway. Let's go! Pogi mo na walit doon, pakis niya ako. Hawak. May time. Let's go, Angel! Go, Lola!
dreamed of something. Someone feels like a haunted. No one kiss. Really believe it. 5, 6, 7, and I said hey. Yo, good morning mga chaboy, it's a girl. Yan, so napanood nyo naman yung rehearsal kahapon. So mamaya na yung recital. So sana manood kayo. Yes, andun ang CDA, Junior CDA, and the whole team. Of course. Diba? Hintayin natin yung mga ibang kasama natin na galing kasiguran ngayon. And ayun lang. So, abangan nyo yung next vlog. Bye-bye! Kaway kayo. Bye-bye!